So ito na mga kamital yung ating gagawing rafter mga kamital. So ito palang rafter natin ay 2x1 si channel ito. Kaya lang ginawa kong 2x2 siya, dinikit ko lang siya tapos tinaking ko lang. Yan. Kasi medyo maliit siya, kaya ginawa ko siyang 2x2. Yan. So ito yung ililayout natin ngayon para gagawin nating rafter. So doon sa ating part 1 na ating ginawang calculation, so ito yon ang ating gagawin ngayon na actual marking at sa pagkakating natin dito sa ating rafter. So sana napanood niyo yung ating calculation doon sa ating part 1 para masundan niyo itong ating part 2. So okay? So recap muna natin yung ating ginawa na calculation doon sa part 1. So mayroon akong ginawa ditong ito na yung sukat ng ating gagawan na rafter. Ito mga kamital. Yan, drawing ko para pag magkakating na ako ng isang rafter, ayun ang gagawin kong template. So ang sukat dito mga kamital, yung kanyang total span, yan. Yan ay 120 cm. So 120 cm yan. So hinati ko. So yung magiging total run niya is 60. Yan, 60 cm dito, 60 din dito sa kabila. So yan. So dito naman sa ating rise is 30 cm dito. So yan. Simula rito diyan hanggang dito sa kanyang sa baba, dito sa beam niya sa baba. Yan, yan yung ating 30 cm. Okay? So dito naman sa ating travel dito sa ating rafter, kinalculate natin yan. Yung ating resulta sa ating calculation dyan, yung ating rafter is 67.08. So nagplus tayo ng 15 mga kamital dahil dito sa kanyang pasobra dito sa kanyang rafter tail para sa kanyang seating or sa kanyang fascia board. Yan. So kailangan meron tayong pasobra dyan para sa fascia board niya. So sa ginawa ko ritong sukat ay nagsukat ako dito ng 15 cm simula rito hanggang dito sa dulo. Yan yung ating 15 cm. Kasi yung ating 67.08 is simula lang dito yan hanggang dito sa kanyang dito. Yan, yan yung ating 67.08. So ang nangyari, yung 67.08 ay nag-plus ako ng 15 mga kamital. So equals 82.08. Yung ating total length na ating kakatingin na rafter. So yan yung ating kakatingin ngayon. Magkakating tayo ng isa. Tapos yun ang gagawin nating template. So dito naman sa ating degree dito, yan, yung ating degree dito is 26.56 degree. So yan, yung kinalculate natin doon sa ating part 1, panoorin nyo lang yun kung paano natin kinalculate bakit naging 26.56. So tan negative 1, 30 over 60. So yan na yung ating degree. Okay, so ngayon sisimula natin yung pag-layout ng ating rafter. So ito ngayon mga kamital, ito na yung ating rafter na 2x2. So yung lapad nito is 2 inches by 2 inches. So 50 mm. So yung ating degree is 26.56. So para makuha natin yung degree dito mga kamital, i-calculate. Para makuha natin yung 26.56, yung ating sukat ng ating rafter is 50 mm or 2 inches. I-times lang natin yan mga kamital sa tan of 26.56.
So 24.99 or round off na natin sa 25. So simula rito mga kametal hanggang sa 25 mm. So yan na yung degree ninyo dyan. Simula rito, sukat kayo ng 25 mm. Tapos markahan nyo yan, yan na yung degree nyo sa lahat ng inyong rafter. Okay, so ngayon ililayout natin. So ililayout natin ngayon ito mga kametal. Sukat tayo ng 25. So yan na yung 25 nya. Ngayon markahan natin. So yan na yung degree nya ngayon mga kametal, yung ating 26.56. So ngayon magsukat tayo ng 82 cm sa haba ng ating na-calculate na rafter. So ito na yung kanyang 82 cm. So kuhanin natin yung kanyang eskwala mga kametal. So sukat naman tayo ulit ng ating 25 mm. So yan. So ganyan yung ating degree mga kametal. Kung anong direksyon ng degree dito sa kabila, ganun din yung degree natin dito. Kasi pa-straight yan. Pagka may kabit na natin yan, straight din yung doon sa kanyang fascia board. I-eskwala natin mga kametal para kakakat natin to. So ganyan na yan mga kametal. So ikakat na natin ito. So ito yung ating magiging template mga kametal. So kailangan maayos yung ating template para ito na yung ating magiging guide sa lahat ng rafter natin. So sa pagkakating ito kailangan straight yung ating pagkakat para ayos din yung lahat na ating gagawin ng mga rafter. Okay? So kailangan tama yung ating pag-layout para tama din lahat yung ating mga rafter. Kasi pagka magkamali tayo dito mga kametal at hindi natin namalaya na mali pala, lahat ng rafter na ating ginawa ay mali yun lahat. So kailangan make sure lang, double check natin na tama yung nilayout natin na mga rafter. Okay, so mga kametal, ikakat natin ito at ipapakita ko sa inyo mamaya pagkatapos natin itong ikating. Okay? So ito na siya mga kametal. Naikating na natin yung ating unang rafter. So yan, ito na yung magiging template natin mga kametal sa lahat ng mga rafter natin gagawin. So sa gagawin ko, gagawa ako ng 8 rafter. So ito na yung magiging template ko sa lahat ng rafter na gagawin ko. So dito naman sa kasunod na kinatingan nyo, ready na ito kasi parehas lang yung degree niyan. Yan. I-trace nyo na lang ganyan. Papatong nyo na lang yan mga kametal. So yan. At linyahan nyo na rin doon sa kabilang side. So yan. So itong template nyo mga kametal ay ito lang yung lahat na gagawin yung template para parehas lahat yung kanyang mga sukat. Kasi minsan yung template natin pagkakat natin sa isang rafter, yun na naman ang gawing template. So dapat isa lang yung ating template sa lahat ng ating gagawin na rafter. Okay, so pagkakating nito, ito na naman gagamitin mo bilang guide, kakating ka naman ulit. Okay, so ganyan lang mga kametal. So magkakating na ako ng mga iba pang mga rafter, papakita ko sa inyo mamaya yung ating itatapat natin doon sa ating mga sa ating nilayout na rafter doon. Tingnan natin kung tama yung ating mga calculation. Okay? So ito na siya mga kametal, yung ating template. Yan, nilagay ko na dito. So yan. So tamang-tama yung ating sukat dito.
So yan, tapat na tapat yung kanyang degree. Tapos dito, hanggang dito yang yung kanyang 82 centimeter dito sa dulo. So kung napapansin nyo, yung degree niya dito straight. Pagdating naman dito, straight din. So dito na yun, ikakabit natin yung ating fascia board. Okay? Yung ating 67 na kinalculate natin nung una, hanggang dito lang yun at saka dito. Yung ating 30 degree mga kametal, yung ating 30 centimeter, simula dito sa beam sa baba hanggang dito lang din yan sa taas, sa baba ng kanyang rafter na ito. So kung susukatin natin hanggang dito ay hindi na yan 30 centimeter kasi ito ay 5.5 centimeter ito yung sukat niya dyan hanggang dito sa taas. So nagiging 35.5 yan hanggang dito sa kanyang peak kasi yung 30 dito lang sa baba. Okay, so may kinating na ako na isa pang template dito. Yan, ito yung kinating ko at yung template na yan yung aking ginawang guide sa pagkating dito. So yan. So yan, tamang-tama yung kanyang sukat. So 82 hanggang dito din yung 82 na yan. Yan. So ganyan mga kametal. So ngayon mga kametal, i-layout na naman natin dito yung kanyang support dito, yung sa kanyang beam. Yan. So kukuhanin din natin yung kanyang degree dito. Kung dito ay 26.56, so ito ay 90 degree naman ito. Yan, 90 degree. Yung 90 degree, i-minus lang natin dyan sa 26.56 degree. So ang answer yan, ito yung kanyang degree dito. Okay, so i-calculate natin. So 90.00 minus 26.56. Yan yung kanyang degree dito. Yan. So equals 63.44. So 63.44 yung kanyang degree dito. Yan. So sa pagkuha ng kanyang degree diyan, kung ano yung pag-calculate natin dito sa ating 26.56 ay ganun din. So i-calculate natin. So 50 yung lapad ng ating tubular, times lang natin yan sa tan of 63.44. So equals 100 mm. So yan, ito na yung ating degree dito. So ngayon magsukat tayo ng 120 centimeter bago natin kuhanan ng degree na 63.44. Okay, so mag-layout tayo. So magsukat tayo ng 100 sa kinakalit natin kanina mga kametal, 100 mm para sa ating 63.44 degree. So simula rito hanggang dito. So 100 mm. Yan. So iskwala natin mga kametal kasi ito yung pangalawa nating template mga kametal para doon sa kanyang beam. So yan na yung ating degree mga kametal sa ating 63.44. So ngayon magsukat tayo mga kametal ng 120 centimeter. So ito na yung 120 centimeter nya. So sukat tayo ng 100.
So okay na mga kamital. So yan na yung kakatingin natin ngayon mga kamital, yung degree niya doon. So double check natin para sure natin na tama yung ating magiging guide template. So 120 cm. Okay. So kakatingin natin mga kamital. So ito na yung ating pangalawang template mga kamital, yan. So nai-cutting ko na. So ito na yung ating pangalawang template mga kamital. So ngayon ikakabit natin doon sa ating nilayout. Yan. So yan. So ayan na siya mga kamital. Napurma na yung ating rafter. So ayan, yung degree niya dito is tamang-tama lang yung kanyang degree. So ito na yung ating pangalawang template mga kamital. So dito mga kamital, pagka maglagay kayo dito ng support diyan. So sukatin nyo lang dyan, tapos yung kanyang degree dito is 26.56 din. So hatiin nyo yung inyong tubular or square bar. So maglagay kayo ng 26.56 dyan, 26.56 din dyan, para sukat na sukat siya dito. Okay, so dito sa aking gagawin ay hindi na ako maglalagay dito, kasi matibay naman ito ng ano natin. So maliit lang naman ito kamital. So ganyan lang yung ating paggawa ng ating rafter mga kamital sa ating pag-layout. So magkakating na ako ng mga iba pang mga rafter at saka dito sa kanyang beam. Okay, so ganyan lang mga kamital.